Hello po mga kabeshi. So, nandito po kami ngayon sa Shengping Milk Tea Shop. So, napadaan po kami ng beshi ko dito. Bibili po kami ng milk tea kasi magmumukbang po kami mamaya. And ito po is originated sa Taipei. Tignan niyo po yung pang take out nila. Oh, ang ganda po. Hindi po matatapang yung milk. Invest ko na nag-vlog. A few moments later. Ayan. So, ang pagkain namin ay, ano to? Bicol Express. Bicol Express. May Atsara. atsara. Cake. May buko pie. Tinapay. Buko May pie. fries. Tapos cheeseburger. Burger pa po siya. May siomay. Ito, lasag na. Lasagna. Ayan yung pamilk tea ni Mayora. Tapos, may Coke na barbecue. bawal. May Coke na bawal. Barbecue tsaka chicken. Nang Tapos, mang inasal. yung Coke na Coke na bawal. bawal. Kunyari hindi niya nakita. Ate, madon dito. Ah, Sabi mo kasi, magkakamay ka. Dami akong kutsara. Oh. Tindor. ito na yung tutok mo. Tindor. Ang sarap. Ang sarap ito. Hindi na nga malamig yung tea natin. Hindi pa malamig yung soft drink natin. Hindi rin malamig yung tubig. Anong kakainin natin? Ito, siomay. Ang sarap ito. Sarap ah. Sarap. Okay na ako. Gutom na ako. Ako din. Oh, tissue mo. Grabe na yung tissue. Isa lang. Tinapon ko na. May tissue din. Kain po tayo. Nakikita ba? Hindi Hindi naman. na yung kita. Mga beshi, nandito po ako ngayon sa ano. Ay, bilat na ulo. Ayan oh, walang halong fake yun. Totoong tawa yun. Totoong nahulog yun. Kain po tayo. Walang boses. Wala pang tulog. Nandito po ako ngayon sa beshi ko. Ginambala ko kanya ang kanya pang papay niya. May pasok pa po kami mamaya. Ubusin namin yung pinagbibili niya. Ewan ko dito kung maubos niya. Tuloy ko lang dito talaga. Good luck. Good luck sa akin pala. Patay ako. Ikaw uubos dito. Ito masarap nga siya ron. Lasang paminta. Stop na ba yun? Or may nag-text? Hindi, may nagtip lang. Kaya lang kasi nag-pre-taste, kaya required na umorder mo. Ay, gano'n? Kasi nag-pre-taste. OMG. Kumbaga, Filipino version ng kimchi. Ito po yung Filipino version ng kimchi. Atsara. Atsara. Tumulo na yung sauce niya. Yung masarap naman atsara. Oo, paborito ko ito eh. No? Si Inang nagagawa ng ganito. Oh, sinong nakain dyan ng atsara? Ako na ito. Bawal sa ito. Bawal na to, isang kanin lang. Ulanin pa doon. Ayoko yun. Ang dami na natin pakain. Ang dami ng ulam. Kakat ko. Bawal ka na soft drinks. Mamaya na to. Mamaya ko ito kakainin. Ay, iinom. Sarap nito. Masarap din ito guys. Si Raymond dati ang kabukbanggo eh. Pag nasa probinsya naman kasi. Si Nathan, makakita sa camera niya. Hindi nagpapa.
Actually, ayoko rin sana eh. Nabili. Kasi nandyan eh. Sorry ka. Bakit yung bill ko eh? Tinatago ko nga yung Ako din bill-bill naman ko. ako. Nag-set na yung asawa mo. Notif lang yan, mga Facebook. Yung mga kinakain namin ngayon, mga ano po, mga Kung saan lang po yan. saan-saan. Mga paborito kong pagkain. Soma. Bagay ko lumalaki. Lumalaki din. Pero masarap yun. Magtatang. Lumalaban eh. Kasi yung isa doon. Parehas lang ba ng sauce ito? Ano? Hindi ko alam. Parang yung toyo soup pa eh. Sarap. Alam, pintag na noo Kaso ko. madali. Ako din na. Ano yung sarap? Mas okay na yun kaysa olive kanina. Pero masarap. Masarap. Masarap po. Mang inasal. Laki. Sana nag-vlog. Nag-vlog ako ba? Puyat. Mabalo lang. Puyat ka mo. Ba't ka nagkutsara? Ano to? Hindi, ano yun eh. Maliit mo yun. Ikaw nang lagay dito eh. Ang gagawin ko. Hindi sulit. Ginamit ko. Hindi sulit ang talaga. Sarap. Nadidinig kaya tayo. Ewan ko. Narinig niyo ba kami? Saan ka pa? Bigyan ako tubig. Yung namin pinala sa'yo. Kain ka pa? Yan naman. Meron pa tayong burger. Ubusin ko ito niya yun. Ayan, nakanda po. Ang ganda mo. Din mo yun. Kulang pa sa kanya. Hindi naman. Charot. Bago luto po ito. Kanina. Uy, kanin ka ba? Tingnan ko na. Baka kain pa kung sinapay yun. Tama yan. Meron pa tayong makdo. Ano ba yan? Kainin mo yun. Kung may gusto niyan eh. Gusto mo yun. Hindi oh. Ang dami. Oo, ayan. Oo, hindi sinabi ko sa'yo. Sabi ko, sabi mo ng pagkain. Hindi ka na ako. Pupulaan lang. Sabi na po namin sa mga. Hindi ka ako manood. Sarap ang malaki yung inihaw. Pwede naman yung makikita. Kainin mo mamaya ko lang. Hindi mo ko. Tikman mo, Bes. Tikman mo din ito. Ito. Pala mo naman ang lakas nun. Pala mo yun. Alam mo, hirap buksan eh. Tikman mo yun. Masarap. Masarap nga po siya. Sarap din. Lasang lasang kapulit talaga yun. Masarap. Ito gusto ko yung parang medyo maasim niya. Di ba? Parang may Natali ko ito. ay yung malata ka. Natali. Kaya na, nilaksa mo yung pag gano'n sa, ano, melting ngayon, wala ka ng taas. O, Sa'yo na yung malaki. Ito yung sa akin ko. Kaya mo na yan, Bes. Diba? diba, vlog kawawa dito eh. Sarap. Di ba kasi na-upload mo na siya tapos na yung premiere hanggat tapos na yung premiere tapos nanood ulit kinabukasan. Counted pa siya, di ba? Basta anong, Hanggat yung may regular na nanonood. upload siya. Basta hanggat may nanonood nakakount, di ba? Paano yung kahit hindi nila tapusin yung video? Ang importante naman dun Na-play. yung ads. May patalas-talas kahit manood ka ng isang video. Oo nga, nakita ko nga. Di ba? May ads. Basta may ads na yun. Kailangan tapusin ko lahat ng ads. Madahil ads yun eh. Bawal mag-skip. Okay. Yung doon nga kumikita eh. Yun ba? Dati nga nung hindi ko din alam yun, gusto nag-skip-skip at ako, yung pala yung kita nung may ano video. Yan po eh. Di ba nagchat-chat, di ba nung nag-premiere ka, nagchat-chat ako. Content yun. Nagchat ako nung nag-premiere ka. Hindi, ano yung Ano ba yun? interaction yun sa audience mo. Pero yung super chat na sinasabi, yun yung may bayad nga eh. Hindi ka mo. Na nakalip yung Gcash, yung mga nagpapalipad ng tao doon eh.
Ang madya ka mo dyan. Good. Naantok na ho yung kasama ko. Pagbaboy po kasi pag nabusog, tulog. Kain ka pa. Wala ka ng tinabaho, no? Ako din naman eh. Sino hindi tumaba? Lalo na yung tumaba eh. Ayan, gusto mo sa akin. Ano naman siya? Yung beshi ko. Nagkain na nga ako ng tiktok. Next. Tikman natin ito. Ay, my next push. Hindi pa ako Mukhang yung beshi ko yata ang ano. Ayan, ito po yung sunny. lasag na. Lasag na. Saan malapit eh? Dito lang ako malapit sa amin. Wait lang. Malapit sa bilbil ko. Ano ba? Sige, manag. Ang bala ka pininabi yan later. Naiapat ka sa akin yung ulo nga eh. Inagid dapat. Hindi ganyan lang yan. Isa may pagkain na kakoko. Fine, hindi ko na lang ang para ko. Kain doon. Para tayong mga balo. Yes na to. Sana, alam na po nakipalanit ka na mag-ibibig ko. Hindi pa mapala nito. Nagmantiga. Buti nga sa'yo, bibig lang sa akin mukha. Grabe. Oh, bakit? Tingnan ko lang kilay ko, baka wala na eh. Kilay ka ba? Hindi. Makapal naman ang kilay. Ako nga, hindi lang nagkikilay. Oh. Kilay is like sa kanila. Tayo hindi. No need. No need. Sadyang makapal. Sadyang makapal na. Ito dito ba? Kasi kapalan sa kanila. Ay, nakita mo yung picture ko. Nakita mo yung picture ko nung Halloween. Buburing na. Sabi ako, sabi ko, Tama ko. nakakatakot naman na yung video. Natakot nga doon ako kapit ko na doon nangyari sa mukha ko. Renewing world talaga. Ito lang namin, meron pala ako dito. Hi, Bibo. Yubong? Next. So, ayun. Oh, so, hindi niya talaga inubos, guys. So na daw siya. Next na daw siya. Tikim lang po tayo. Hindi po kailangan ubusin. Taiwan milk. Siyempre. Kat. Parang awa mo na, tulungan mo ako dito. Ay, isa ka rin pala. Isa rin siya na hindi umubos ng pagkain. Ako rin taga-ubos. So guys, alam nyo na kung bakit ako mataba. Sila hindi. Grabe, mataba din naman ako. Subukan natin. Ayan. Besi ko, naubos na lahat, oh. Kainin mo muna to. Hello, mamaya na ulit yan. Hindi na akong kailangan ubos. May mayonnaise lang. Minsan wala eh. Next. Tantara. Kain na. Meron pa pala to. Diba, di niya alam kung anong unahin yung Oh my damputin. God. Oh. Next. Meron ka naman. Buko pa eh. Meron ka muna. Hindi pa tapos yung isa. May dalawa pa. Ang buko pa eh. Wow. Laki ah. Ang kontingan. Ano ka? Kasi hindi na nakakaya eh. Teka lang. Ikaw nga, ito nanto ka niya. Ako pa kaya. Oo, hindi pa nantok na. Yan nga, dati ganyan eh. Tikman na lang ko. Ay na naman siya. Iwan mo lang eh. Ano? Para ano. Maubos natin yung isang. Diba? Masarap. Ito parang ang lasa ng hindi lang buko parang nakablank. Kaya nga. Nakakatulog tayo nito bes. Tulog tayo. Nagmamroblema pa ka nung ubus niya mga tinira mo. Kaya mo yan. Anong oras na ba? Diyan, tingnan mo dali. Gusto yan mga mami yung ano, uuya ko ng pagkapon lang. Ano ko na. Ito na. Guys, may cake pa. Yung cake na lang. Konting tingin na lang. Itim na naman. Ang gagay ka dito. Tikip lang ginagawa niya nung kasama ko eh. Diba? Masarap. At ito na ang cake. Ganito lang kakainin natin. Uy! Wow, sarap. Ayan. Ayan, pinang-besh ko. Ayan,
is best. Sa akin. Kumain. Ayan po yung, ayan yun. Ayan, alam niyo na po kung sino kumain. Makalat. Oo, nakalimutan na lang dalang isa. May Jason na lang. Lahat yan iwan mo dito. Lahat yan iwan mo dito. Marami dadalhin ko pa yan. Lahat yan iwan mo dito. Inaway pa ako. Iwan na nga ng pagkain, nakawain pa Galit. ako. Bilog na naman ng tiyan. Paano kaya lang related siya natin? Kahit parang kahit hindi tayo kumain. Natural lang wala eh. Emotion mo yan. Hindi, tama na yun. Ayan. Kumain ka, naantok pala yun. Hindi ko na malanok. Unahin ko hanggang dito na eh. Wala nang space. Grabe. Title mo, ganito po magmukbang ang hindi malakas kumain. Oo nga. Tingin-tingin lang. Tingin-tingin mo. Ganito po magmukbang ang takaw mata lang. Ganun. Ngayon kasi po kami nakamaliko. Oh. Saan na kami? Naprobinsya po kasi. Kita niyo naman, ang dalawa namin din. Hindi. Kinarinig. Ganito na ako magbubang. Dito po sa probinsya namin mabugas. Di ba pag na ako sa mukbang? Ito lang. Ganun. Nakuha si kami cartel. Laking probinsya po. Kaya nga pong laki namin, halata naman. A few moments later. Tapos na po ang mukbang namin. Maraming salamat po sa inyong panonood. Miss, halika dito. Nagliligpit na yung beshi ko. Pinagsain. Ayan. Bye-bye. Stay safe. 난 아무 말도 할 수가 없었지 Kuti-kutin, malulula yung video. 첫눈에 반한다는 이야기가 Eh, ikaw. Ba't dito ka? Dito ka. Makikita nila ako sa Eh, movie. bakit ba? Parang dalawa tayo. Siyempre. 고백하려고 타이밍만 보는 나 Nabidyohan naman na yung 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 Hindi tayo kasha, no? tayo magtawa eh. Sabi mo magkakamali. Dapat pala ano. Ano? Dapat nakaupo na lang tayo. O, nakatayo ka ba? Hindi dito sa may ano. Tapos para kita yung pagkain natin. Gusto mo talaga nakikita yung bilbil ko eh. Ayan. Kahit o, magawa tayo na sa babae. Hindi rin makikita. Oo, ang taas daw yung walang pagkain. Ano? Ayan. Ano, higa na tayo pag kumain. Higa na, higa. 좋아하는 게 뭐냐고 물어본다 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm